sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating birthday celebrant na si Ma'am Marjorie Cruz from Barangay Manibok West, Lingayen, Pangasinan. Dito tayo, Di. So yun, tanggapin natin ang balos bigay ng ating mahal na sender. Yan. So, matanong kita, may idea na ba kung kanino galing ang sorpresang ito? Kaya alam mo kung kanino galing ang sorpresang ito? Kaya alam mo? Okay. So, yun, hindi mo kilala kung kanino. Paano kung sabihin ko sa'yo si Barney? Nanonood ka ng Barney? Ay, hindi. So, yun, hindi mo pa alam kung kanino galing ang sorpresang ito. May pinadala si sender ng mensahe at babasahin ko na lang para sa iyo. Okay lang ba? Ayan. Happy 7th birthday to my one and only daughter. Pasensya ka na anak kung wala ko sa importanteng araw mo. Babawi si mama sa iyo pag nakapagbakasyon ako. Pasensya ka na anak kung wala ako sa tabi mo. Sana maintindihan mo na para sa iyo ang lahat ng ginagawa ko. Para may bigay ang mga pangangailangan mo, mag-aral kang mabuti, manatili ka lang maging mabait, masunurin, at higit sa lahat, yung pagiging malambing mo. Mahal na mahal kita anak. Ikaw lang ang buhay at lakas ni mama. Sana anak, napasaya ka sa munting sorpresa ko sa'yo. I love you Marjorie ko, and I miss you so much. May God will bless you. Always anak, mag-iingat ka palagi. See you soon anak ko, Marjorie. Yun. So, Ma'am Marjorie, ngayon, alam mo na kung kanino galing ang sorpresang ito. Siyempre, galing kay mama. So, pwede bang magbigay ka ng mensahe sa iyong mama or anong masasabi mo kay mama? Anong masasabi mo kay mama? Anong masasabi mo kay mama? Thank you, mama. So, yun. Sa family members mo, sa ate, kuya, tita, tito na gustong magbigay ng mensahe sa ating birthday celebrant, pumunta lang po dito sa harap. Ayun. Yan sa mga family members na gusto magbigay message sa ating birthday celebrant. So yun, anong pangalan mo, sir? Sir Jem, ano pong mensahe mo sa ating birthday celebrant? Happy birthday sa'yo. And sana wish ko sa'yo lumaki ka ng may takot sa Diyos at lumaki ka ng maayos. Mahal na mahal ka namin ng mga tita at tito mo. And nandito lang ang mama mo para suportahan ka lagi sa mga bagay na gusto mo. Mahal na mahal ka namin. I love you, Marjorie. So yun, palakpakan natin si Sir Jeff. So sa ibang family members mo na gustong magbigay ng mensahe dito sa ating birthday celebrant, maaaring inaanyayaan ko kung pumunta ko sa harap at mag-message sa ating birthday celebrant. So wala na po bang gustong magbigay ng mensahe? So yun, kung wala nang gustong magbigay ng mensahe, para mapasaya natin lalo si Ma'am Marjorie Cruz, pwede mo ba akong sabayin kantahan ng happy birthday si Ma'am Marjorie? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So yun. So may inihandang cake mula sa ating mahal na sender. Siyempre, bago mag-blow ng candle, mag-wish muna at count of 3. And 3, 2, 1, blow the candle. Yan, palakpakan natin si Ma'am Marjorie Cruz.
So once again, happy 7th birthday kay Ma'am Marjorie Cruz from Barangay Malibot West, Lingayen, Pangasinan.